Guys, may gabi guys. This is Eric. Welcome to my channel. May gabi, ma'am. May gabi yan. Ano siya man ito pamati, ma'am? Buwan, kitang pilang diri. Uy, piyang. Piyang man ka? Nag-discussion ni. Oo, niya. Nagsasip. Nahilo ka na pa. Oh, 2 years ago na. Adugay yun na ba? Tama yun, no? Ilugay pa. Adugay. Diri ko doon sa ungkan, sa may hawa. Ano siya mo? Pamati ka na. Sakit ang nabagak. Ano pa? Diri. Dari. Sakit dia. Ilihok na mo? Kundi kayo. Pero nga, muto ka siya pag bugnaw. Ito kasi ito na bukog din na siya, no? Ano siya pa? Diri ko sa hawa. Dire, dapit. Sakit siya. Dire, wala. Reaction na po. Usapay, dire. Mm. Sakit lang. Dili ngol-ngol, dili banon. Buwan, Pili halang. daw kan, bandot kayo. Manhod. Hindi ka nagabasag hapon. Masa, hapbat, ligo, munas, wala ka ng hapon gabi. Wala na. Wala na. Dati Wala lang. na, Dati. Ganun yung damang kag hapon gabi. Kaya lagi, sakit na kayo. Ito, pumati. Sakit na ka. Dili gina pwede sa ma'am nga mahagotan sa dili nga. Pas mo sa kusog na siya. Nga, ang gimling na kung dili ta mo nagbasa ka hapon gabi makaparalyze yun na siya. Pero ano na may advantage do kay papud. Kaya pamangkot, ilang. Sige. Sa pag-line, ma'am? Binod na magkalitang ay Ang? Tiil? Binod siya ba? Mubinod po. Duha na sa ikuan, ay sapas mo sa kusog, ang isa, ang dugo, wa mo dagan. Taas ang uric, siya, duha mo, na portion ba? No? So, ang kondo na to diha, sapas mo rin na siya. Masaw sa hay. Ay, punta na abog kayo. May masa. Ay, pag masa. Pero gano'n nag-uwi, kapasal. Magkalagay mo, with wipes na lang galit yan. Dili pa na pwede. With wipes? Oh, tubig mo na. Basa mo na. Depende ka na mo, basa. Oh. Hindi mo na pwede. Ugar agad. Hindi po pwede alcohol. Kaya mas kusog ang alcohol mo absorb. Yan labi na kung hago ka. Yan ano mo. Tanggal yung ang kagaw, tinuod. Ang problema, mamatay man ang bad bacteria. Madamay ang good bacteria. Dili ko na. Isang ako, dili ko nag-alcohol. Tagsara yun kayo. Kung di ko ano man, di ko gusto mamatay akong bacteria. Doon, may bacteria sa tao. Mao man ko na nagdepinsa sa tuwa. Pero pag mahurot nagkamatay, kung siya mapuling ang bakterya, lahi. Lahi ng bakterya. Cancerous na. Uyaw na kayo nasa sige. Asa kita yung balay, ma'am? Wala nilain. Kung ginhawa, kira. Kulay kutas, sugar, high blood, wala. Ang pinaka-concern mo, kana o kang hawa ka na. May problema yung katulog. Eh, ligwan. Kana mo to, kaya liso-liso. Liso, sakit kayo. Dili yung. Makabantay ka. Sige, sige. Asa kita yung balay? Sa mati. Barangay mati. Barangay Mate. Kanto Mate. Kapitolyo, dili. Diya, diya nga Mate. Pamas. Adres sa Pikas. Padalis pamas yun. Likod saan? Kapitol. Likod sa Kapitolyo. Sige, sige. So, ayan guys, shout out sa taga Mate. Cabo del Sur, Digo City, no? Mate, Digo City. Barangay mati. Barangay Mate, Digo City, no? Ayan guys, shout out sa taga Mate, Barangay Mate, Digo City. Likod sa Kapitolyo, shout out sa inyo. God bless sa inyo may gabi. Nasi Ma'am rin, no? Nga, nadungog man yung iyang testimonya. Ito kar ang ihang kuhan daw, tapi ang nahagbong siguro. Ano na? Disgrasya, banggaan. Ano? Nakon sa ano? Sakay ka? Wala, nagbaklera ko. Nagkukog ang driver. Pagbanggaan ka, wapo ka kabantay. Wala. At ano marag na pudlon, padung ba? Wala po kayan. Ano, niliri na siya sa kuha. Wala ba? Wala na sa dalan. Oo, patay. May gani ka, wag yun ka mag-tunga yun, no? Gani, kuhaan. So, ay, tanin, lugay na. Okay na yung mga 12 years. Tukar-tukar lang. Sige. So, ayan guys. So, shout out sa taga Mateo. Ang, of course, ako ang mga viewers nga nagatanaw sa kuha kanunay. Dagang kay salamat siya. Maraming salamat, no? Sa iyong ang pagtanaw kanunay sa kuha ang video. No? Nga, wag mo makuling tinanaw na ko. No? Yeah. Sa mga mahilig o hilot, dagang kay salamat sa inyo. Sa inyong pag-subscribe, pag-like, o pag-share sa ko ang channel
Okay, kana pag-share magud mo ni pinaka nindot kay madagan na masayod. Nya, dagan po matabangan ko sa itong mahimo nya. Pwede mo comment ha kung ano na may mga pangutana kabahin sa ginapamote sa kalawasan, labi na kung kanang nadiin na mo kadto, gyapon na maayo, ana. Base makatabang ta comment lang yan. Kaya nangutana, taga Digos ko ha. Taga Digos ko, First Cram Street, Rabina Compound, Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, taga Mindanao ko, kung nagyo kayo mo. Yeah, of course, ako mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, India, Indonesia. Siyempre, number 1 salamatan ako. Pilipinas, maraming salamat. First, thank you so much for watching my YouTube channel. Of course, Vietnam, Thailand, Singapore. Thank you for watching my YouTube channel. Ayan, no? Siyempre, number 1 salamatan ako. Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, guys. Ayun guys, so maghilot ako. So, kaya na po ko yung magsunod, ane. Mag-home service pa ko. No, sige. Shout out guys. Shout out nga. Please subscribe guys ha. Okay na ka na? Sige. Ay, nagka 1.4 na. Uy! Ayan guys, thank you guys. Sa nag-subscribe na ko, nag 1,400 na ko guys. Thank you. Nag 1.4 na rin ko. Happy, 1.4 na. Nabukat na kayo ng 1,400 man ba? Sa diligod sikat, no? Ay, artista. Ano lang, 1.4 na. Ako na pong gigugod, 1.5 na po. Pili mo man ang Disyembre, 1.5 na napana. O, na may isa ka nadlaw. Kung wala, hugman, isa na. I-subscribe ng kuya. Ma'am? Subscribe na po. Ay, salamat sa pag-subscribe. Kaya importante biya kay ma'am. Isang isa na sa ma'am. Bigyan mahay mo mag 1,000 subscriber. Ready ka ma-monetize. Hindi ka ka 1,000, wala advertise sa mga YouTube. Wala rin na. Yun ma-reach mo ng 1,000 subscriber. Ma-reach po mo ang 4,000 watch hour. Yan na lang makabot ko 4,000 oras kami tanaw sa mga. Kaya kasagaran mo tanaw sa mga sa minuto lang, no? May lami. Ay, nagkumidi. Milot yun eh. Nada. Full ang tinanaw ba na? Ito na ito nga, ma'am. Pahilok sa sakit-sakit juga. Nagkaliw ka sa
Sabog na. Yan. Hmm. Una na ko da. Napon sa. Okay. Pauno ko ni Papa. Sa'yo rin ulit. Hindi na sige na. Okay. Ako. Tabalay na ko tayo. Dada sa kanya. Ah. Bike, DJ, ng bike. DJ. Ambot na ng bike na. Gamay mo yung bike. Itong gano'n pang bata. Apa ito po? Gamay. Kapunje. Ah. Yan po. Bye, Kaji. Ano sa mountain bike? Basta ko nasa mo. Hindi ka dito. Dito? Ini na ito pag tawag ninyo ni Bunbo, mo po ito pagkakaon ako. Goya pa. Oo, pag first time, yung bike ko padalog diri. Ha? First time, yung bike ko padalog diri. Ano sanay? Kato din kuwan, kato din. Kuya din. Asa? Bye. Kaya color note? Oh. Maman to. Amo Ito ay kung galan gamit. mo, mountain Oh. bike. Hmm. Yapon sa.
need somebody, somebody to love. Video man. Grabe pas mo ng mga eh. Mas madam may mga lawak ma'am. Mas mo sa puso. Himal sa hapat ligo or lababo, maglabang ligo.
Ito naman? Ha? Kane? Asa siya, ma'am? Ma, asa siya ka na? Tawagas kayo, BJ. Kintin na kayo, BJ. BJ ba, BG po. Yan ako? Okay lang kayo. Hilakaw! Asan na to? Ambos. Hindi may mahal.